Yo, Blizzard, shoutout sa Bara por Bara, sa mga ka-member ko, tsaka sa mga pasok sa batch 3, good luck. Game! Yo! What's up, Eseng? Kumusta na memorya mo? Nung laban nito kay J-Mix, puta grabe, panalo to. Pero kahit na anong gawin mo bro, hindi ka matatawag na idolo. Kasi lahat ng achievement mo sa battle, ginagamitan mo ng kodigo. Ha? Nagsuot pa talaga ng sombrero para hindi daw halata. Sobrang masunurin tong si Eseng, lahat ng pwede ginagawa. Pwede daw magbasa sa battle. Aba, ginawa niya nga talaga. Pwede rin kumain ng tae o ano, Eseng, alam mo na. Tangina ka, kung may bit lang sana, naintindihan ko pa. Pero putang ina, kapila na nga lang, binabasa mo pa. 3 minutes na nga lang yung video, nahihirapan ka pa. Ang malala pa doon, binabasa mo na, nagchuchok ka pa. Pasty ka. Lahat tayo dito gaul sa oras. Huwag mo kaming gawing ignorante. Karamihan dito nagtatrabaho, magkaroon lamang ng silbi. Pero yung gawing rason yan sa laban, aba putang ina mo naman pre. Kung wala ka palang oras magkabisa, dapat hindi ka na sumali. Tang ina ka. Tapos nagtatanong pa sa GC. Sabi niya, boss, na-upload na ba battle namin? Boss, pasok ba ako sa tour na? Mayat maya ka nagtatanong, akala ko reporter ka. Puro generic naman yung linya. Paano kanyan magiging mabisa? Oras-oras kang humihingi ng battle pero wala kang oras magkabisa. Leche ka. At pangalan ng grupo niya, Sagasa. Mga walang alam sa manibela. Lahat ng rapper binabangga, makausad lang sa karera. Di ba wala kang alam sa video battle? Bakit sumali ka? Sa bagay, iba na nagagawa sa tao kapag usapan na ay pera. Yak! Tondo represent ang puta. Nakakahiya ka. Ebanghilista ka pa man din pero wala kang heart na mapakita. Oo, walang heart. Wala kang puso sa industriya. Wala kang estilo ng kampyon. Yung estilo mo may pandaraya, madaya. At kahit ilang beses ka pa bumatil, mananatili kang nakayuko. Kapag di mo binago yung style mo, mabilis ka lang mabibigo. Sa dami ng aking sinabi, hindi ko pa tinitira yung pangalan mo. Hindi naman kasi si Eseng kalaban ko. Kalaban ko yung kodigo. Ha, galawan mo, Fernando po. Kitang-kita sa itsura mo. Galawang FPJ din ako, ang probinsyano na kalaban mo. Gamit pelikula ni po. Oh, pulbusin ko tong gagong to dahil isang bala ka lang sa akin. Patay tong Eseng ng tondo. Boom, condolence na lang sa'yo. Byuda na, asawa mo. Time. Wala nang susuporta sa'yo. Time. Yon. Mabilis na shoutout lang kay Boss Deo. Salamat. Tsaka sa Online Conquer. Yo, ako nga po pala si Eseng, representing Sagasa Family, syempre Pabia Bill at Getolante Productions. Bago ako lumaban, shoutout muna ako sa lahat ng tropa dyan. Shoutout muna sa TFK, Tondo Fucking Crew, tapos sa Sagasa, sa lahat ng bumubuo ng Sagasa Clothing Line. Yo, shoutout sa inyo lahat. Yo, ready na, let's go. Yo, nakalusot ako sa una, sa diyang kinagat kong mariin. Kaya tinaharang sa akin tong Blizzard na ang usap-usapin ay may sarili daw paligat, ang tingin sa sarili magaling. Isa kang sakin, ito'y liwanag sa dilim. Pagsimula ng Hunyo, malalaman mo na sa panalo'y hindi ka makakatikim. Mukha kang baklang maitim. Real talk yun pare. Isa kang bobong wannabe MC pero pormahang pang gay shit. Hindi ko kayang silipin yung baho mo just like what they spit. Ano daw? Hindi mo ba nakuha yung punto ko? Ang sabi ko, hindi ko kinayang silipin kasi ang baho mo. Tangina mo, ganyan mag-ulit ng linya, dalawa yung ibig sabihin. Di mo to kayang gawin kahit piliting isipin. Panonoorin ko sana yung laban mo sa batch 1 kaso di ko talaga kinaya, putangina mo. Sumayaw kang pambadyaw, talagang naganda ka pa ng pito. Sana dumayo ka dito sa Manila, sumabit ka sa jeep, tsaka ka sumayaw. Hahampas ko sa mukha mo 20 mil na taglilima pag dito ka sa amin naligaw. Putang ina, sumayaw. Doon pa lang panalo na ako. Ito pa mas classic. Bakit ng last battle mo naisipan mo na mag-record ng video sa banyo? Tumutong ka pa sa inidoro, umaming ka gago. Ikaw ang uniko iho na gusto ng tatay magsundalo, kaso ang gusto pala ni Loco ay mag-makeup ng mag-arbo. Iha ka pala, hindi iho. Ultimo ka uri mo, naaamoy mo. Tulad nung kay Masikap kung paano mo siya nabisto. Mismo.
Shoutout nga pala kay Sir Deo. Sana sa susunod, itapat mo ako sa tulad kong lirikal. Yung tipong may pagkataong gagong literal. Kasi itong hinarap mo, sa harap mo ay aking gigilitan. Para malanghap mo na nilalasap ko lahat ng inihahain mo sa aking harapan. Oo, kaya nilang makipagpalitan sa akin, pero di nila ako kayang tumbasan. At balik nga pala tayo doon kay Blizzard. May battle sana ako doon sa liga niya. Kaso lang, inewan ko dahil yung mixtape namin, ninuuna na. Tapos itong si Gago nag-PM sa akin, tapos ang sabi niya sa akin, di ko daw ba kayang bumatel nang wala akong babasahin? Fuck you! Bakit ko ipopokus yung sarili ko sa liga mong wala namang papremyo? Tas ang pangit pa ng disenyo, yung mga judges mo sa liga, ay feeling mga henyo. Tas kakilala at kadikit lang naman, mga lagi nilang binoboto, kaya kayo nabobobo. Tingin nyo sa mga sarili nyo malakas, kahit yung linyahan pang ungas, kung minsan hirap pa mabigkas, madalas yung pagsigaw nyo lang ang malakas. Bara nyo hindi siksik at liglig tulad ng bara kong pandikdik sa yung daigdig. Ito ay pagligpit sa mga lintik, gamit titik ko na bitbit. Oo, sulit ang panlalait. Diyan sa mukha mong sobrang pangit, mukha kang Bisayang nasa Manila na nalulong kakaadik. Pero wag kang magpapanik, di naman kita papakitaan ng flow katulad ng ginawa ko dun sa una. Ang gusto ko lang mangyari na yung punto ko sana yung maunawaan o makuha. Hindi dito usap-usapan kung sino unang bumatel sa mga paliga, dahil ang tunay na tanong dito ay kung sino nga ba minaambag na sa kultura. Time, putangin ninyo, wala kayong kanta. Yo, what's up? Husky nga pala. Shoutouts kay Sir Deo. Ayun, para dun sa Eseng versus Blizzard. Sa akin okay naman si Eseng, medyo ang haba lang nung gay shit angle niya. Siguro mas dapat siniksik niya pa para makapagpasok pa ng mga solid lines. Yun, medyo nalabuan ako dun sa nalulong sa pag-a-addict, which is yun din naman yun, yung nalulong at na-addict. Pero props pa rin sa round na yun. Kay Blizzard naman, yung angle niya na kodigo, di ko alam kung kasama sa rules yun, since short preparation lang, pero may nabanggit sa akin si Sir Deo na pwede daw yun, pwede. Kasi kahit ako hindi ako kabisote o mabilis magkabisa, yun, kung ako nasa kalagayan siguro ni Eseng, gagawin ko rin yun kung pwede naman. Pwede magkodigo, edi magkodigo ka na, doon ka na sa mas ma-perform siya ng maayos. Sabi niya pa, akapela na nga lang, nagbabasa pa. Yun, normal lang naman sa nagbabasa akapela, di ba? So hindi naman required na may beat palagi pag nagbabasa. Yun, may mga matagal magsulat tsaka magkabisa pero solid luminya. Yun, gamit yung mga pelikula ni Pooh, pupulbusin yung kalabang ko. Yun, sabi niya yun, medyo pilit yung part na yun kasi po, ayan, tamang pronunciation ay po. Tapos niya sa setup ng po, kumbaga sa bakada, pape, pi, po, po. Yun, sinabi niya na walang puso si Eseng sa kultura. Tapos ito namang Eseng, sabi niya walang kanta si Blizzard. Mas artistic yung part ni Eseng sa akin kasi yung battle naman talaga is parang slam dunk lang ng pagiging rap artist, so exhibition lang. So mas okay pa rin may music. Sa akin, Eseng ang panalo dito. Mas naging mabisa o may ilang linyang swak. Hibla lang, pareho lang naman silang magaling. Prop sa kanilang dalawa since short preparation lang. Alam ko mas matindi pa kaya nila ipakita pag mas may oras pa sa paghahanda. So yun, Eseng. Yo, Orbit Warriors, Skirmish Entertainment. Naimbitahan ako ni Sir Deo na mag-judge sa isa mga battles. Ang binigay sa akin yung Blizzard versus Eseng. Para sa akin, ang nanalo doon si Blizzard. Mas nagustuhan ko yung pinagkasabi niya, pinagkagawa niya. Though okay din si Eseng, pero talagang para sa akin, mas nakita ko mas okay si Blizzard dun sa battle na yun. At iniimbitahan ko din pala kayo na i-check niyo yung YouTube account ng Skirmish Entertainment. Nilabas kami music video.
At marami pa kami ilalabas. At i-check nyo din yung YouTube account ko, ang Obituario. Marami akong ilalabas, pangako ko yan. Maraming salamat para sa akin, ang nanalo si Blizzard. Yo, Lanceta, Blizzard versus Eseng. May paliwanag lang. Maganda parehas yung binato, pero mas rapper si Eseng sa palagay ko. So, lamang siya ng 1, 2, 3. Eseng. Kala mo ba sasabayan ko kaya ko na